mga nagunang tourist attractions dinhi sa Dakbayan sa Sugbo gi-shoot ang daghang mga eksena sa giluto nga GMA teleseries nga Magkaagaw. Lakip sa mga leading cast nga mianhi sa Sugbo, mao sila si Sunshine Dizon ug ang magkapares nga sila si Clea Pineda ug Jeric Gonzalez. Syempre, suwa kayo sa konsepto sa teleserye ang matahom nga kabuwakan sa giilang Little Amsterdam sa Sugbo. Gipadayag sa mga bituon sa umaabot nga serye sa GMA nga makarelate gayud ang mga bisdak niini. Sanglit lakip man ang Sugbo sa ilang istorya. Matud ni Sunshine nga aduna siya'y pasabog nga himuon nga wala pa makita sa gidala niya nga papel sa telebisyon. Busa mga kapuso atong atangan unya ang pagsugod sa Magkaagaw. Kung ano man yung character ko for this show, magugulat yung tao. Kasi kabaliktaran naman ng they might, something that parang kabaliktaran ng ine-expect nila. Yes, mga kapuso natin na Cebuano, Cebuana, sana po suportahan po ninyo ang Magkaagaw dahil pinaghirapan po namin ito at maraming po kayong matututunan dito sa career, lalo na po sa love, sa family. Yan po, maraming salamat po sa suporta. Mga kapusong Cebuano, ini-invite po namin kayo na manood na Magkaagaw. Malapit na po yan this October. Napakaganda po niyan. Sana po abangan niyo po.